may makulit ako dito, guys. Paano ako makapag-reach back? Sa tuwing nandito siya sa tabi, papatayin niya ang computer, kakagatin niya. Hindi ako makagalaw. Tarcin. Yep, Tarcin na. Ayaw, bantay ka lang sa ako ron. Tarcin. Ayaw, lagi ba? Pag ko nahuman, Tarcin. Tarcin, di ko mahuman, ani. Tarcin. Oh, halo. Hindi mo naglayo. Katulog na. Sleep na. Shh. Hayel. Tarcin. Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Ay, Tarcin, kayo mag-check pa ko. Dami ko pang risbakan. Tulog ka sa gawas. Ayan, guys. Yan ang salarin ko dito. Paano kaya ako makapag-reply? Hindi pa naman mabilis tong ano ko. Kasi yan, home tech na ano, maliit lang tong ginagamit ko. Kaya dito lang ako nagre-reply. Hoy, Tarcin eh. Tarcin! Tarcin! Tarcin eh. Ang kulit Ikaw ba? Samo kay ka ha? Oh, hala. Saan ka punta? Ang kulit mo kasi. Di ako matapos-tapos dito sa pasok ng mga live stream. Walan ko na lang yan. Go out na. Yala, you go na. Kulit. Bye, Tarcin. So, hi guys. Welcome to Pinay Niskis here again. Good afternoon. Good afternoon na po ngayon dahil afternoon na po at it's 5:13 in the afternoon na po. Kasi ngayon lang talaga ako nakapag-vlog dahil na-busy po ako sa kakahanap ng aking flight status kung ano na po ang changes dahil naka-receive po ako ng message na SMS na na-change yung flight schedule ko. So ngayon di ko malaman-laman kung anong oras ang exact oras ng aking flight. So ngayon ay linggo pala kaya medyo chill-chill lang din. Hindi ako makapasok-pasok sa check sa mga YouTube dahil buong araw ako not really buong araw, parang 4 hours nata akong hinahanap ko siya kung paano ko ma-check yung aking status dahil medyo mahirap ang mas madali ang Cebu Pacific kaysa dito sa Qatar. At isa pa, may makulit ako. Nakita nyo naman kung sino makulit ko kanina, si Tarcin nandito kasi malamig siya guys, kaya ayaw niyang lumabas. So dito siya nangungulit sa akin. Nangungulit siya dito sa higaan ko. So habang habang the more na magta-type ako, ako sa laptop ko, ayaw niya ako tigilan talaga. Kakagatin niya yung laptop, huhulihin niya yung kamay ko. So hindi po ako hindi ako matapos-tapos. So yun ang aking ganap for today. At sana, mahanap ko tomorrow na lang, gagawin ko na lang siya ulit. So, i-check na naman namin kasi Monday, so my office hours, sabi, it's gonna be between 9 to 2 o'clock daw ang tawag. Tinawagan namin yung isang agent dito kasi, Turkish kasi, so di ko naintindihan. So, parang nangangalikot lang ko baka mahanap ko, pero wala akong mahanap. Dahil, tawag nito, naka-Turkish po siya. So, ayun. So, yan lang aking ganap for today. Dahil linggo, papahinga lang. So, ayoko munang so nakapag-rest back naman ako. So, pasok-pasok lang ako sa mga
friends natin sa live. At thank you for watching, guys. At thank you for always supporting sa aking channel at sa panonood ng aking mga palabas at sa aking ads na hindi nag-skip. Ayan, thank you so much sa inyo. So, guys, don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. At paki-like na rin at paki-pindot ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Ayan, thank you and God bless.